So hello guys, gusto mo bang kumita ng libre na walang nilalabas na pera? Na hindi na po natin kailangan mag-invest sa mga website na ito upang kumita lamang. So, pumunta na po tayo sa channel na Pagkakaperaan Online. So baka pag napanood mo itong video ko, baka gusto mo tayo mag-subscribe upang always updated ka. Pero bago sa lahat, panoorin mo muna itong aking intro. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo. So welcome back once again sa ating computer. So baka pag napanood mo ito, baka gusto mo mag-subscribe para maging update ka palagi. So simulan na nga po natin ang ating website na ating re-review. Siguro naman kilala nyo na din si Indigocoin cloud mining, na sinasabi dito ay without deposit makaka-withdraw po tayo. So yun na nga po. So puro review po muna ang ating gagawin ngayon dahil nga madami na po akong pending na mga vlogs, kaya puro review po muna natin. In my next video, yung mga sites naman na pwede na tayong kumita. So gusto ko lang na i-share na muna sa inyo ang mga huwag nyong susubukan mga website na hindi talaga sila paying. So like si Indigo.cloud, madami ako nakikitang vlogger na nakaka-withdraw nga daw sa kanya. So yun nga, sinubukan po natin nag-withdraw sa kanya kaninang mga ganun po ako nag-withdraw dito kaninang 11. Ewan ko ba kung bakit ganito ang oras niya. So yun nga yung amount na kami withdraw sa Litecoin, pero wala po tayong na-receive ni isa. Wala pong ako na-receive na Litecoin na 0.03 na nagkakaalaga lamang ng 100 pesos. 100 plus, ayan nga. So halos total power ko ay talagang malaki na kasi level 3 na nga pa ako. Hindi pa ako nagde-deposit kung ba din naman pa tayo sa mga libre. So paano nga ba mag-withdraw sa kanya? So ayan, meron na nga po siyang patong kumbaga gaya ni Litecoin to be credited. So meron po talaga siyang patong. Ito po ang minimum withdrawal niya ay 0.38. so yun na nga po, naabot ko nga po kanina yun kasi agad-agad ko lang naman po siya naabot dahil sa total power ko. Pero wala na pong dumating na payment galing kay Indigocoin. So ibig sabihin ang update po nito si Indigocoin ngayon po ay siya na po ay totally scam na po talaga siya. So kagaya nila mining app na mga nagbabayad ng una, pero nung katagalan na po ay wala na talagang totally scam na po siya. So don't waste time na lang po dito sa mga website na po ito. So sana itong mga video na ni-review ko mga website ay alam niyo na po kung scam po ba siya or legit. So maraming salamat po. Pagkakaperaan Online signing off. Subscribe na po for more updates. So thank you. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan